Mas uphill pa to kaysa doon sa ano, sa Moon Garden. Alright mga boss, welcome back sa ating YouTube channel. And Moto Vlog na naman tayo. Punta tayo ng Japanese shrine sa Valencia Negros Oriental. Simulan na tayong paakyat. It's kinda cloudy. Biglaan kanina, napakalinaw ng ano eh. So baka biglang umulan to. Eh, sakto po nisa. Dai, Japanese shrine ni Dai. Straight ra. Thank you. So tama po ang dinaanan natin. Ang lamig. Di ako nag-jacket. Hindi kami nag-jacket. Akala namin di ano, iinit lang. What? Bro, what are you talking about, man? Oh my god! Wow! Yun, nakyatin na naman. Second gear. Tatlo kami po, so lakas, XRM. Ang isa lang kaya, kahit second gear lang. Pero pag kami tatlo, di na siya, di pwede. So first gear lang, tapos yung tamang ano lang, tamang pihit lang ng gas. Kasi nga na-overfeed natin yung makina. Grabe. Mas uphill pa to kaysa doon sa ano, sa Moon Garden. NANI? Okay, kaya nga ng NMAX. Siya lang isa. Kaya. Wait lang. Tigil muna kami. Look at that. Nanginginig ang pan. Nanginginig ang aking tuhod.
Grabe, di ako nakapagbuelo dun. Munti ka na kaming ma-short. Pwede na pala ipasok yung motor. So Cebu Island. Tapos yung maliit na island na yun yung Sumilan Island yan, yung maliit na isla na yun. So ito yung Japanese shrine. Nag-ilang i-develop, no? Well, good para ma-preserve naman the uphill challenge ni Mikay XRM FI natin. So kaya. Japanese shrine here, Valencia town, Negros Oriental. Ganda. Fresh air. Kaya. Oh, may wave 100 nga dito. Oh. Tapos carb type XRM. Follow lagi sabi wala ba taga-dalang food. Yeah. Careful na. Siya may guide. Ay wala taga-dalang makaon. Ang tour guide namin.